Yo, what's up mga Uragon? Mag-bike-bike si Uragon. Punta sa grocery, supermarket. Magkapag-grocery ng aking mga necessities. Right. Kabike lang. Ayan. Punta ng supermarket. Mag-grocery ng konti. Di na ako nag-mask. Pwede namang wala nang mask dito eh. Wala dito, open na. No mask, no face shield. Libre na lahat. Medyo malayo-layo din yung supermarket. Kaya maganda yung meron tayong service. Si Buddy. Yan, isang taon na to sa akin. Isang taon na si Buddy. Isang taon na siya. Nagagamit pa sa pang grocery. Mabuti di na ibenta. So ayan ang supermarket na kulay green. Ayan o. Diyan ako nag-go-grocery pagka medyo marami-rami ang bibilhin. Pag konti, doon lang sa may accommodation, may bakala doon eh, may tindahan. Yan. Alright, yan si Buddy. Pinadla ko muna. Papasok ako ng supermarket. Ito supermarket oh. Tayong asukal. Tayong milk bread. Yan. Toothpaste. Walang shampoo. Yes. Sabon. Sabon. Kuha tayo nito. Mga panglaban ng brief. Oh, yan. Sabon. Tamang magi sabor dito. Gusto ko sana magi sabor, wala. Ayan. Sweet soy sauce, yun lang. Yun o. Subukan ko daw to. Ito na lang. Mayonnaise. Kuha tayo ng manok makapag-adobo. Sawa na sa luto ng Miss Hall. Ito yung yogurt. Ito yung pangpaasim sa adobo, hindi suka. Kuha kong sili. Ayan o. Panlagay sa adobo. May sili. Dito tayo sa mga dilata. Pabili ng tuna in can. Juice. Bilhin ko si Tiffany. Ito tayong chips. Ayan. Magbayad na. Tama na yan. Mabigat na to. Mabigat na.
marami yata ang bili ko. So ito na, tapos na si Uragon mag-grocery. 4 na plastic. Paano ko dadalhin to? Yan si Buddy. Oh. 1 year na kami ni Buddy. Nagagamit pa pang grocery. Right. So ayun na nga mga Uragon. Nakapag-grocery na. Grocery na si Uragon. Problema yung pagbitbit nito. Uwi na ako kasi ano na, tanghali na, may araw na. 7:20 na. Isang oras ako dito sa grocery. Uwi na. So ayan, no. Sabit lang. So let's go. Uwi na. Ayan, no. Grabe bigat. Bigat timbangin. Mabigat yung sa kanang manibela. Ayan. Uwi na si Uragon. Nakapamili na ng konti. Bigat talaga. Biyahe na. Pauwi ng accommodation. At mainit na. Wala pang almusal si Nonoy. Almusal. Shout out sa mga ka-Uragon natin dyan. Was out, was out. Shout out sa ating mga viewers. Mega Love Super Lotto shout out sa inyo. Right? Yan, o. 1 year na kami ni Buddy. 1 taon na kaming nagsasama. Pero wala pa rin nangyayari. Still virgin. So ayun, ito lang ang ating pang-upload sa YouTube channel kasi hindi na na-update yung YouTube channel ko. No time for vlogging, no time for fishing. So ito lang, video, konting content. 1 month, 1 video upload. So hanggang dito na lang mga Uragon. Maraming salamat, babayu. So ayun na nga, nakapagluto na rin ang adobo. Yung adobo ko, tingnan nyo. Ayan ang adobong Uragon. May yogurt. Diba? Ayos na yan. Lamig na lamig. Adobong may yogurt, Uragon style.